Yan. And then, yan, kindly open your file, no, nung last time, February 22, 2021. And then, same pa rin ang procedure. Go to File, Application menu, Save as Project. And then, this time, March na tayo, no? So, March 1. March 1, 2021. Then, click Save. Yan. For today, no, we are going to discuss the massing and site. To be specific, the massing and site tab, no, located dito sa ating ribbon. And then, okay na tayo sa loob. Pwede na tayong lumabas muna, no? Okay? So, okay na ba, Miss Briones? Na-open mo na yung file mo? Apo sir, medyo mabagal lang po yung internet ko kaya Ay, sige lang. hirap sundan. Okay. So, from project browser, floor plans level 1. Yan. Go to massing and site tab. So, first time natin to, no? So, massing and site tab. And then we have 4 panels, no? We have conceptual mass panel, model by phase panel, model site, and modify site panel. Under model site, no? Meron tayo diyang Toposurface tool, no? Defines a topographical surface in a site plan or a 3D view. So, click natin. And then modify edit surface dialog is present. Additional contextual tab. No? We have surface panel, tools panel, and then work plane panel. As default, selected si place point. No? So meaning, mano-mano, magkikreate tayo ng boundary, no? Using place point tool. So sabi dyan, places points in the drawing area to define the toposurface. For example, manual to, no? So wala tayong TCT or OCT na hawak, transfer certificate of title or original certificate of title na hawak. So ang gagawin natin mano-mano. So click to add the point to the surface. Before ko i-click, under options bar, no? So aside from modify edit surface additional contextual tab, we also have here options bar, no? And then elevation. So before ko i-click yung first point, lagay natin muna, for example, hindi siya flat, no? Lagyan natin, for example, 1,000. So yung una mong mohon ay 1,000 agad yung height niya. Okay? Click muna dyan and then lagay natin 1,000. And then hover tayo sa drawing area. Click ka lang, no? Paki-check lang yung nasa monitor ninyo kung gaano kalayo. Tansyahin lang muna natin. Yan. Click ako dito, first point. Okay? And then, kung ang second point ay same ng elevation, mataas din, which is 1,000, pwede mo na i-click. Pero for this example, palitan natin. Go to options bar again. And then, palitan natin ng value. 300. Okay? 300. And then click natin sa drawing area yung number 2. Okay? And then number 3, before ako mag-pick yung aking number 3 na point, palitan ko ulit 500. And then tsaka ko i-click sa may lower right corner. Click. And then balik tayo options bar. Palitan natin 0. Okay? Yung point number 4 ay 0 and then establish natin. Lower left click. And then meron tayong 4 na points. So nakapag-define tayo ng boundary, no? And then under surface panel,
finish surface. Click. And then go to 3D view. Check natin kung ano itsura. And then let's have this view cube, no? Front. Ayan. The front view cube, nakita naman natin, mas mataas yung first point, which is 1,000, no? And then try nating iikot. Ayan. Ayan. So sa likod, ganyan maging itsura. Pero itong base plan kasi natin, nag-start tayo from 0, 0. No? In-introduce ko lang if yung point ay merong elevation. So doon siya kukuha sa may options bar kanina. Okay? So far, may question ba, Ms. Briones? May tanong po? Wala po, sir. Nasundan? Nasundan po ba? Wala pong question, sir. Nasundan ba? Opo. Thank you. And then if you want to modify, sir, gusto ko i-modify, no? Ibabalik ko lahat sa 0 elevation. Sige, select mo yung toposurface. Select po natin toposurface. Sabi natin, one selected, color blue. And then under Modify Topography, Additional Contextual tab, we have Surface Panel. No? And then, meron na naman tayo yung bago makikilala na si Edit. This time, Edit Surface Tool. Okay, click. And then, Floor Plans, Level 1 again, double click. If you want to modify this one, no, yung first point natin, click mo lang, yan, select mo yung point mismo. And then under options bar, ito siya, sinabi 1,000. Gawin nating 0. Okay. And then select natin itong number 2, point number 2. So 300 siya. Palitan natin yung value katulad ng ginawa sa yung X mo. Palitan natin 0. And then number 3, select point number 3. So 500, palitan natin value 0. And then last, point number 4. So naka-0 na siya. No? And then select ko si Modify Edit Surface Additional Contextual tab. Okay. And then under Surface Panel, check natin Finish Surface. And then 3D View. Go to 3D View, Default 3D View. And then Front View Cube. So mapapansin ninyo, if you will notice yan, same. Yung elevation naka 0, 0. Okay? Question so far. Wala po, sir. Okay. Thank you. If none, let's continue. No? Let's go back to Project Browser, Floor Plans Level 1. Okay. Project Browser, Floor Plans Level 1. Okay. Under Model Site Panel pa rin ng Massing and Site tab, we also have Site Component. No? To add site-specific elements such as trees, parking islands, and fire hydrants. Actually, aside from CM, no, yung component na tinatype natin, if site component yan, to be specific, pwede kang mag-access dito. So under Massing and Site tab, Site Component Tool, pwede po siya. Okay? Sige, let's try. Select or click, and then Revit dialog will appear. No, site family is loaded in the project. Would you like to load one now? So yes lang tayo. Click yes. And then under US metric, no, naka-default yan sa look-in. Kuhanin natin si planting. Okay? Hover your mouse. Go to planting folder. Double click. Yan. Under planting folder, we have yan, tropical, conifer, deciduous, fall, and tropical. Under niyang mga yan, may mga sub pa, no? So let's say, for example, selected natin si tropical. Click, and then click open. Yan. Before tayo mag-establish or mag-click dyan sa drawing area, go to properties yan. Under type selector, siya yun, yung lumalabas as default. Si M dash or M underscore RPC plant dash tropical agave, no? 0.45 meters. And then kung gusto mong palitan, marami pang klaseng tropical dyan. Yan.
So under tropical, may crane lily, may dagger, may honey, may myrtle, Japanese fern, and jungle flame. And then may mga specified sukat na po. So kung gusto mong paltan, before ka mag-click sa drawing area, hover ka lang sa type selector, no? Sa akin, pipiliin ko si honey myrtle. So kahit puno lang to, at least may honey ako, no? Yan. And then click ko lang kung saan ko gustong ilagay. So this is part of your site planning, design 6, no? Ilagay tayo. Siyempre, ang north natin, true north, sabi natin before. Okay. So i-check ninyo yung wind path and yung wind analysis natin, yung site analysis, sun path, no? Click natin, halimbawa dito, scape ko. And then select, same with other furniture and fixtures, yung under component. Pwede pa rin natin siya i-modify, no? Select mo lang, then under properties palette, we have edit type. Yan, duplicate mo if you want to modify, you know? And then from height na 1,300, pwede mo siyang baguhin. Okay, dokie. And then we also have here, under constraints, may default elevation tayo. So if you want to increase yung height, yung elevation, and then as is lang sa 0, pwede mo siyang palitan ng value. Okay? Okay ko lang to. Pinasok lang natin. If you want to, you may. And then if you want to see kung ano itsura sa 3D, go to 3D view. Ito siya. And then other modification, balik ako sa project browser, floor plans level 1. If you want to move, no, click hold drag lang, pwede rin yan. Same ng windows, doors, and furniture natin and fixtures, no. Then if you want to copy, CC lang. Then if you want to move, no, using Mike Victor, MV. Yan, pwede rin naman siya. Okay? And then, of course, yung ating arrow keys, no, sa keyboard. Left, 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 right, right, right. Up, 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 down, down, down. Okay? Question? Wala po. Ay sir, wala po akong honey. Wala kang honey? Oh. Wala. Sige lang, kahit ano lang. Pili ka ng magiging honey mo dyan kung wala kang honey. Ano ba available sa'yo? May ganun talaga yung mga bagay, no? Kahit gusto natin, hindi natin makukuha. Sige, honey, ano ba yung sa'yo dyan? Type ko yung CM, no? Type ko yung CM. Yan. If you will notice, same pa rin. So, again, if you want to use site component tool as a specific, no, for component ng site, mga planting, cars, entourage, etc., pwede under massing and site tab and then model site panel tapos site component, or CM na lang din, same lang siya. So CM ako, kukuha ko ng ibang family ng planting. For example, wala daw honey kay tropical, hanap tayo ng iba, no? Under deciduous, click, and then click open. Kahit ano lang, Miss Briones, pili ka. And then, yan. So yan, mas marami under deciduous. Mas marami siya. At saka mas malalaki. Dito may honey locust. Meron ka dyan? Opo, meron na po. Honey. Very good. Sige. Yan, lagay-lagay lang. Minsan, may isi-share ako sa inyo. May mga bata, marami sa kanila, no, student ng Archi. Sa elevation, nagtataka ako. Merong mga puno sa kaliwat kanan. Sa elevation, ah. Sige, try ko dito. 3D view ko. Yan. Pagka halimbawa lang na front elevation, nakikita ko may mga puno kaliwat kanan. Pero nung chinek ko naman sa site development plan or sa floor plans integrated with SDP, wala naman ako makita, no?
Tataka ko kung bakit ganun. I think for presentation purposes, pero sana maging accurate, no? If you want to add planting or plants, no? Both sides sa mga elevations mo, make sure meron ka rin sa plan. Kasi dito naman ang galing talaga eh, before ka magkameron ng elevation. Tama ba? So, mas maganda kung accurate lang yung drawings. Siyempre, dito kay Revit, meron ako nilagay na kaliwat kanan. Somatic. When I establish an elevation, matik yan, may lalabas talaga sa left and right, no? So yun sana consistent lang. Okay na? Sige, pakidagdagan pa yan. Landscape. Check ko lang sa visual style under view control bar. Itsura niya sa realistic. Yan. Again, if you want to modify, andyan lang naman sa properties, edit type, no? Hello, good morning, Mr. Isidro. How are you? Good morning po, sir. Okay naman po. Sige, before ka mag-start, make sure na save as mo ha, March 1. Okay po. Sige, habang ginagawa mo yan, habang ginagawa rin ni Miss Briones yung landscape niya, no, yung mga planting, susulat lang muna ako saglit. Okay na? Okay na po ba? Naka-open na po, sir. Shall we continue, Miss Briones? Sige po ako. Okay, balikan mo na lang, no? May mga bagay naman na nababalikan natin eh. Pero may mga bagay din na hindi na talaga. Sige, balik ako, floor plans level 1. And then, aside from Toposurface tool, site component tool, we also have parking component. So aside from site component, meron din siya. No? So adds parking spaces to a Toposurface. Okay, try natin i-experience. Click. So yan. No parking family is loaded in the project. Would you like to load one now? Sige, ino-no ko na lang. Pero same lang naman. Hover kayo dun sa folder, no? Ino-no ko lang. Since ito ay residential naman, wala tayong parking. Merong carport, no? Okay. And then aside from parking component, meron tayo ditong tinatawag na building pad. Okay? Building pad. Adds a building pad from a closed loop that you sketch on a toposurface. Aside from building pad, ano pang pad yung mga napakinggan, narinig ninyo, or naituro sa inyo sa pag-aaral ng arkitektura? Meron ba kayong naaalala na salitang pad na naituro, nabanggit, nabasa sa almost 3 years ninyo na pag-aaral ng arkitektura?
Meron po ba? Parang di po masyado, sir. Wala po masyado. Walang masyado. Pero ibig sabihin, meron ba yan? O wala talaga at all? Ngayon, sa building utilities ninyo, may nabanggit na ba about pad? Wala pa. Meron na ba? Wala pa po. Wala rin po. Okay, natatandaan. Sige, pero mapag-aaralan nyo yan. Actually, yung other pad pa, no, para lang mas maintindihan nyo yung building pad, kailangan mabigyan natin ng isang parang halintulad, no, ng mas specific para mas maintindihan nyo dito sa building pad. Have you heard the word concrete pad? Narinig nyo na po ba yung salitang yon? Concrete pad. Charlie, Oscar, Nancy, Charlie, Romeo, Echo, Tango, Echo, Papa, Alpha, Delta. Narinig nyo na? O ngayon lang? Ngayon lang. O yun, yun na. Narinig nyo na ngayon, no? Concrete pad. Pero have you been to McDonald's? Narating na ba kayo ng McDo? Yes, sir. Narating na kayo ng McDo? Nakapasok na ba kayo sa McDo? Nakapag-dine-in Yes, na ba kayo? How about drive-thru? McDo or Jollibee? Yes po. Nakapag-drive-thru na rin. May mga pagkakataon ba nung nag-drive-thru ka, maluwag minsan yung likod nun eh. And then may nakita ka ba dun parang equipment, machine na parang rectangle, mga ganon? Meron ba, Mr. Isidro? Machine po ba, sir? Machine? Oo, equipment. Meron naman po at. Meron po. Meron pansin. O kasi sa pag-aaral ng architecture, lalo na kayo, no, yung mga estudyante, pag kayo lumalabas, of course, makakakita tayo ng mga structures, mga buildings, no? And syempre, dapat observant tayo. Bakit kaya may ganon? Ano kaya yung ganyan? And then, huwag niyong palalampasin yung minuto, oras, pagkakataon na yun na hindi niyo malaman kung ano yun. Kasi pag ganon, parang pinalipas mo lang, no? Sayang may new information na i-register ka na, no, sa utak mo, and then pinabayaan mo, sayang. So sa akin kasi napaka-importante nung oras. So yun nga, totoo yung time is gold. So kung natutunan mo na yun, naintindihan mo na yun, nalaman mo na isang bagay na yun, hindi na yan kukuha pa ng oras mo sa ibang panahon, no? So ganun dapat tayo. So kung may nakita kang ganun, for example, no, in case of, ito utilities to, in case of power failure, tama, in case of power failure, ano ang pwede nating gawin para nang sa ganun? For example, ikaw ay commercial establishment, may kumakain, nang sa ganun ay hindi sila mainitan kasi syempre may aircon ka, di ba? So ano yung pinoprovide natin na room or area na kahit wala tayong power, eh may power tayo. Generator set. Yung generator, no? So generator, thank you, very good. Gata plus 5, Mr. Isidro. Wait lang, sulat ko. So week 7 na tayo, no? March 1. Sir Isidro. Okay. So syempre, meron tayong ipoprovide na genset. Ngayon, yun bang genset
for commercial, no, generator set. Usually kasi ang ginagawa ng bata sa plano, may room na ganyan, din sasabihin genset. Yung genset, of course, is yung mismong equipment, no? And then yung pinrovide mo ay yung room. So genset room, no? To be specific. Ngayon, minsan, hindi natin inilalagay sa room. May mga establishments like McDo and Jollibee na nasa labas lang, or may mga ibang establishment din na nakikita ko na nasa labas lang, lalo na kung wala na talagang, siguro wala nang mai-provide na space or room for them sa mga equipment na yun, kaya nasa labas lang. So yun, kung mapapansin ninyo, may pinapatungan yun eh. Napansin nyo ba? Hindi yan direct contact sa floor na ipapatong mo lang sa floor mo or sa lupa. Nakaangat siya. And then yung pinapatungan na yun ay tinatawag natin na concrete pad. Ang tanong, para saan? Para saan po? Hello? Foundation, sir. Para? Para po sa genset, para maging ano siya, stable. O nga, bakit kaya? Mm. Ano talaga yung purpose? Lalo na kung yung design mo ay nasa loob ng, halimbawa, nasa second floor, third floor, no? Nasa loob ng building. Kapag kasi sinection mo, yung plano mo at yun ay tinamaan, genset room mo, dapat makikita ko yung thickness ng slab mo ay iba doon sa tinamaan. Bakit? Yung thickness ng slab mo plus yung concrete pad pa eh. If ang minimum na sinasabi for NSCP is 100 mm or 4 inches yung slab, no? Kay concrete pad, 6 inches. Mas makapal. Because of, Para hindi mabasa, sir. hindi. Nasa taas naman, bakit mababasa? Because of letter V. Victor. Voltage. Hindi. Ano pang meron sa V? Sino yung nagsalita? Ilan na ba tayo dito? Ayan. Si Good morning, Vargas, Vargas. Iba pang V. Ano bang meron pag ganyan? Pag hinawakan mo, ano nangyayari? Because of V, I, Victor, India, Bravo. vibration. Vibration. Because of vibration. Vibratory yung equipment kasi. Kaya meron po siyang another floor, no? Parang floor, naka-elevate. Ang tawag is concrete pad. Kopya ba tayo? Kopya po ba? Opo, sir. Ibig Okay. sabihin, pag magdodrawing kayo, malaking bagay yon, no? Lalo na for me, lalo na kung isa-section mo yan, makikita mo na may mas makapal na thickness pagdating doon sa genset room na na-section mo, na nahati mo. Kung kung makakapasok kayo sa isang genset room, makikita nyo yan. Minsan may nagdi-design din ako, nakikita ko rin na yung electrical room ay naandun na din mismo yung genset. So nasa gitna yung generator set and then meron kang circulatory, nakakaikot ka dyan sa loob. Tapos sa mga pader, nandun lang yung mga panel board. Okay?
And then, of course, ginagamitan natin ng wala namang ventilation yon maliban sa louvered na door, yung steel louvered door. Yan ang importante, no? Para makasingaw. Pero wala yung windows. Huwag kayong maglalagay ng windows doon. Steel louvered doors lang. Kaya may mapapansin ninyo, halimbawa, even yung air handling unit, AHU sa mga malls, nakikita nyo ba yan? Nakalagay AHU1, AHU2, and then unauthorized person keep out, high voltage, mga ganyan. Nakikita nyo, puro door lang yan na steel louver na door. And then make sure double swing, double door, double swing yung ano mo. Dalawang lift. Hindi, bakit? Pagpapasok mo, papaano? Kung gaano kalaki, depende sa voltahe na kailangan ng isang building, no? So same goes for building pad. Ganun din siya. Parang nakaupo din. No? Pag nag-create tayo ng building pad, parang nakaupo rin sa isang konkreto. And then from there, ma-applyan natin ng ibang material. Ganun lang naman siya kasimple for Revit. Kopya tayo. Okay? Yes po. Sige. Select natin building pad. Pero bago yan, pakita ko lang sa inyo yung itsura. Stop sharing ko lang kay Revit and then share ko yung GMG. Tapos sa susunod, no, pagka pumunta na kayo, mostly kasi makikita nyo siya na nakalabas sa akin na nakikita ko siya sa Jollibee tsaka McDo na drive-thru na sa mga likod. So yan, makikita nyo yan. Konkreto lang naman, naka-ngap. Ito yung detalye. So ito siya, oh, maliwanag, vibration isolation. Lalo na kung nasa loob mo yan, tapos sa ilalim mo na, halimbawa sa second floor, and then sa ground mo may office ka, conference room or meeting room, o kaya prayer room, tapos naglagay ka nitong, itinapat mo, no? Or naitapat mo, hindi mo naman naiintindihan kung bakit, naitapat mo yung room mo ng genset, patay tayo, tapos wala kang concrete pad. Vibration no? May vibration na nangyayari, vibratory kasi equipment. Nanginginig yan, gumagalaw. Yun yung itsura niya. Kung magde-design kayo, design 6, hindi ko alam kung ano yung mga projects na inyong nagawa, na design, na commercial, institutional, meron na ba? Hospital. Tama. Hello? Hello? Andiyan pa ba kayo? Nakapag-design ba kayo ng hospital? Last sem po. Commercial, yan. Make sure pag nag-draw kayo ng room for genset, huwag nyo lang i-identify na genset room. Lagyan nyo rin ng drawing sa gitna kahit rectangular. Yung shape as a representation ng mismo equipment or yung yung pad mismo. And then pag sinection mo pa yan sa gilid niyan, paikot, may parang alam niyo yung, ang tawag sa ganun, parang alulod or drainage sa gilid. Pag may mga tumutulo dyan siya pupunta. Okay na? Okay na tayo sa building pad or concrete pad for vibration isolation. Okay na ba? Hello? Yes po. Sige, paki-register po iyan, additional information for building utilities. Of course, dinidesign din natin yan. Okay, stop share ko na yung GMG and then share ko si Revit. Okay, select po natin building pad tool. Okay, so lalabo, parang floor, parang roof, no? And then modify, create pad boundary, additional contextual tab is present, and then syempre may mga
panels siya. Under draw panel, selected as default si boundary line and then pick walls, no? Pwede kasing i-pick na natin so dito siya mag-start. Nandiyan na yung pad mismo. And then pwede rin naman nating halimbawa lang, no? Samplean ko lang rectangle tool. Tapos i-click mong ganyan, mabilisan lang, no? Yan. And then finish edit mode. Just go to 3D view. So, ito siya. Yan. If you want to modify, same pa rin. So, lagi natin isa-select kung ano man element na i-modify natin. No? And then, kung ayaw, sa ilalim natin kuhanin. Hindi yan mamamodify. Bakit? Make sure lalabas dito sa edit boundary. Pag hindi, meaning hindi selected mismo yung pad. No? Pag ayaw, crossing selection, hanapin natin kay filter, no? Kilala niyo naman na si filter. And then check none, hanapin niyo si no? Pads. Ayan siya. Check natin si pads. So, number 1 lang naman yung count niyan. Apply. Okay. So selected na. Paano ko nalaman? Kasi present na po si edit boundary. Click lang. Then balik tayo floor plans level 1. So pwede mo na. Pwede mo na i-modify. Ayan. Sample lang and then check ako. Finish edit mode. 3D view. Aside from edit boundary, pwede rin natin itong si filter ko lang ulit. Check na. Pads. Apply. Okay. Pwede rin kay properties palette. If you want to increase the height, ayan, under instance properties height offset, naka-zero yan. Pwede nating lagyan 200, for example. And then, aangat na po yan. And then, if you want to baba pa, negative 200, pwede rin naman siya. Yan. And then, again, sabi natin kanina, pwede nating applyan ito ng ibang material. So, kung gusto mo may fish pond ka dyan, pwede yun, isang option, si building pad. Kung gusto mo apply ng water, yan, pwede. Okay? May question pa kay building pad. May tanong pa po ba? Building pad? Wala po. Sir, Yes po. yung sa akin po kasi hindi ko po siya ma-select yung building pad na ano po, na icon. So, meron po bang kailangan i-click muna bago ko siya ma-ano? Patingin nga. Hindi mo anong icon? Yung tool? Building Yung, pad tool? yung building pad tool po May mismo. mga present ka ba dyan na additional contextual tab? Banda Wala. rito? Wala po, sir. Ano kang project browser? Floor plans level 1? Ayan po. Nasa floor plans level 1 ka ba? Opo. Hanggang ano lang po ang ano, pwedeng i-select. Parking component. Meron ka na bang toposurface? Wala po ako yun, sir. Yun. So hindi tayo makakapag-create ng building pad without this, no? Toposurface. So create mo muna ng toposurface. Okay na. From toposurface, doon lang siya makakapag-create. Okay po. Okay? Sige. Toposurface ka lang and then under elevation, hayaan mo lang na 0. Yan. Establish ka 4. I-check mo. Okay na po. Yan. And then building. Okay na. Okay na. Sige. Sige lang. Tapusin mo muna is experience mo yung height offset, yung edit boundary, yung filter tool, then yung modifying tool sa draw.
Okay na? Ayan, okay na po, sir. Okay, thank you. Paki-select po yung Toposurface. And then under Modify Topography, Additional Contextual tab, select or under Surface, click Edit Surface. And then Floor Plans Level 1. I-click hold drag ko lang yung point number 3 pababa as well as point number 4 pababa rin. Yan. Medyo lalaparan ko kasi magkikreate tayo ng road right of way. No? And then finish surface. Yan. Okay na po. Okay na po ba? Yes po. May question lang ako. How do you differentiate ROW sa RROW? Romeo Oscar Whiskey and then Romeo Oscar Whiskey. Road right of way po, sir, kasama na yung sidewalk. Okay, very good. And then for right of way, Hindi pa po bawas dun yung sidewalk. kasama. So road lang mismo. Thank you, very good yun. Ang gagawin natin is road right of way. Okay? So check na tayo under massing and site tab, check na tayo kay model site panel. So nakapag-model na tayo. This time, pwede na nating i-modify site. So under modified site panel, we have split surface tool. Splits a toposurface into two distinct surfaces so that each can be edited independently. So maliwanag po yun, no? From our toposurface na malaki, pwede tayong mag-split, magiging dalawa. And then from there, pwede po nating ma-edit kanya-kanya. Okay? Select natin. Split surface. And then sabi po dyan, select a surface to split. So select po natin ito. Hover nyo lang. Click. So lalabo. And then lalabas po si Modify Split Surface Additional Contextual tab. May Draw Panel. May Mode Panel. And then meron ding Options bar. Okay? So under Draw Panel, click ko na lang si Circle Tool. Okay, Circle Tool. Lagay ako dito, parang ganyan. And then, i-check ko. Finish edit mode. And then, 3D view. Yan, na-split na ho natin. If you will notice, sa 3D view, no, pwede mo siyang i-click. Hindi na sa-select yung mismo. And then, pag sinelect mo naman yung mismong toposurface natin, hiwalay na po siya. So, if mag-a-apply tayo ng material, no? Mag-a-apply tayo ng material, pwedeng magkaiba sila. And then, itong bilog, select ninyo under properties. Ma-apply natin ng separate yan ng material. Happy? Happy po ba? Hello? Kopya po ba tayo? Opo. Yes po. And then if you want to edit the surface, select mo lang yung bilog. And then go to Modify Topography Additional Contextual tab. Edit Surface Tool. Click. And then balik ako Floor Plans Level 1. Yan. May mga points na present. Pwede mong i-click yan and then answer options bar. May elevation, aangat mo. No? Okay, balik tayo sa Modify Edit Surface Additional Contextual tab. Paki-click to. Itong beses lang ha.
And then gusto mong i-modify yung mga height. So, dito po sa elevation under options bar. And then kung gusto mo mag-add pa ng point, place point tool available din. No? Diba, maglagay ka dyan. And then check ko. 3D view. Naglagay ako pero yung elevation ko ay 0 pa rin. Pero kung gusto mong iangat yan, let's say 2,000, yan magiging itsura niya. No? Kung gagawa ng chocolate hills yan, pwede yan. Kuha. Basta i-select mo lang yung mga points. And then, lagay ka ng value from 0. Ganyan po siya. Copy. Balik ko, click Modify Edit Surface, Additional Contextual tab, once lang. And then check tayo, Finish Surface. Okay? May question pa po ba kay Split Surface? Maraming ganyan ngayon na nag-i-split, nag-ihiwalay. Pero syempre, may mga bagay din naman na marirealize lang natin kapag wala na. So ano nangyayari? Nagme-merge ulit. So same thing with relationship, si Revit, meron din siya. So under Merge Surfaces tool, pwede rin naman. So halimbawa ito ay ibabalik mo rito. Select lang natin si Merge Surfaces tool. Yan, ang sabi po dyan, select the primary surface to merge. So primary natin, ito yung pinagkunan, no? Click. And then select the secondary surface to merge into the primary surface. So ito yung pangalawa. Automatic nag-merge siya. But since ikaw ay nag-add ng mga points aside from existing na bilog kanina, siya po ay nag-combined. Okay, nag-combined yan. So kung i-click mo yung primary na topo surface mo, edit surface ka, nadagdagan po yung points mo from 4. Yan, from 4, 1, 2, 3, 4, nag-merge yung 1, 2, 3, 4, 5 na inad mo. Kopya tayo. Kopya po ba? Naintindihan? Yes po. Sige, check ko na to. And then check na tayo kay merge surfaces and then split surface tool. This time, let's have this subregion. So subregion defines an area within a toposurface. So ito yung sinasabi ko, pwede tayo mag-create ng road right-of-way using subregion. Meaning, parang pumapatong lang ho yan sa toposurface natin, yung primary, itong existing, no? Papatong lang and then mabibigyan din natin ng separate material yan later on. Okay? Click natin subregion. Okay na po ba? Subregion. Under modify, create subregion boundary. Lumabo pa rin. Lumabo na naman. Additional contextual tab. May draw panel. May mode panel. And then, meron ulit options bar. Actually, lagi naman sila no? Tatandaan nyo lang. Lagi magkakasama yan. Kapag meron kang additional contextual tab dito, may mga draw panel dyan. At the same time, may options bar yan dito. Ganun lang kasimple. Ang sabi po ay click to enter line start point. So gawin na lang natin ganito. Under draw panel, kuhanin nyo si rectangle tool. And then establish tayo, lampasan nyo. No? Yan. Make sure hindi lumampas sa baba yung boundary. Okay? Any width will do, any length will do, ilampas nyo. Okay? Okay na? Okay na po ba? Simple lang. Select natin yung rectangle tool and then drag nyo manually. Okay na po ba? Pag okay na, check natin finish edit mode. Yan. And then 3D view.
Automatic, meron na po yan. If, halimbawa, mataas itong area mo na to, ito pong kinreate natin na subregion ay susunod, susunod ho sa inyong slope. So let's say dito tumama yan, check natin na i-edit ko. Siyempre, pwede pa rin naman to modify, select ninyo, edit boundary tool, under modify topography additional contextual tab, select mo lang floor plans level 1. So kung meron kang papunta doon, halimbawa lang carport mo dadaan dito. Yan. Nakaangat to, no? Kung mapapansin nyo, hindi ko alam kung nakapag-plot na kayo before ng contour. Ganyan na magiging itsura niya. Susunod siya. No? I-check ko lang. And then 3D view. Sumunod yan ng konti dito. Pero syempre ito ay napakaliit, no? Hindi siya gaganyan. Meron siya, ayan, kung mapapansin niyo may shade dito, sumunod yan. Ito siya, oh. Sumunod. Okay na? Nakukuha po ba? Yan, if you will notice, no, nung sinelect ko, mapapalitan natin ng material yan separately, independently. May question po kay Subregion. Meron po bang question kay Subregion? Wala po, sir. Sige, balik ako floor plans level 1. Meron tayo dyan property line, ano? Okay? So pag sinelect nyo si property line, may create property line dialog na mag-a-appear. How would you like to create the property lines? By sketching or create by entering distances and bearings? Itong create by entering distances and bearings, kung meron kayong mga technical description dyan, TCT na hawak, pwede yan. Kung wala naman, create by sketching lang. So same pa rin, create property line sketch, additional contextual tab, draw panel, try natin yung line. Halimbawa, ganyan. Check natin. So ito na siya, yung ating lote for example. If you want to modify, there are two. We have edit sketch and then edit table. Yan. Sa edit table, nung in-okay ko, property lines dialog will appear. Yung na-create po natin na mano-mano, ito yung inilabas niya. So there are 4 points, 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3, 4. Ang distance niya from 1 to 2, yan. 1, 5, 1, 4, 1, 6, 2, 8, 2, 1, 5. And then, yan, i-establish niya. Kung halimbawa naman na may available ka na mga bearing dyan, type mo lang. Ito yung first option ng piliin mo and then type mo lang dito. Sulat mo lahat. And then okay ka, lalabas na siya dito. Copy. Ito ho ay manual. So sinelect ko, in-edit table ko, ito yung nakuha natin sa manual. If meron kang available dyan, hawak, kung halimbawa may titulo na ipa-plot mo, syempre dyan tayo mag-start. Hihingin mo talaga sa kliyente mo para makita mo yung boundary ng lot. And then orientation, ipapasok mo siya dito sa property lines dialog. Kopya po ba? Copy. Opo. And then meron din diyang graded region. So graded region modifies a toposurface to indicate changes during the construction process. Yan. Nakikita niyo ba yung video sa ilalim? Nakikita Yes. niyo. Okay, Opo. thank you.
you must define a toposurface before you can create a graded region. So, meron na tayo dito. Okay, wait lang. Basahin pa natin. And then in the graded region, you can add or delete points, change the elevation of points, or simply the surface. So yan, nakikita nyo naman, pwede natin gawin yan. Sige, click natin. Edit graded regions. Select additional contextual tab. Edit graded region. Dialog will appear. Ang sabi po dyan, select a toposurface to grade. How would you like to edit the toposurface? The existing toposurface is demolished and the matching toposurface is created in the current phase. Edit the new toposurface to create the desired grade. And then there are two options, no? Create a new toposurface exactly like the existing one. And then create a new toposurface based on the perimeter points only. Try lang natin itong create a new toposurface exactly like the existing one. Sinelect ko and then sabi, the surface being graded was created in the current phase. Grading it will result it in it being created and destroyed in the same phase. Close lang natin. So yan siya, pwede mo i-click yung point and then palitan mo lang. And then ito siya kanina. Select ko, palitan ko lang. Sabihin natin 400. Check ko 3D view. Ayun lang naman siya. So, pwede mo siyang i-modify baba taas. Ay, tanong. And then last, meron tayo ditong label contours, no? Balik ako, floor plans level 1. Sa floor plans level 1, ayan, nakita niyo buhay. Sa 3D view, hindi eh. Floor plans level 1, label contours. So, malalaman natin yung height. So, sabi dyan, nung kinilik ko, click to enter line start point, click ko lang dito, and then drag ko. So, lahat ng tinamaan na line, sasabihin niya yung height. So, 0, 1,000, 1,000, 0, 0. Then, pwede mo pang ulitin yan dito para makita. 0, 0, 0. And then, matik po, meron na siya dyan, no? Graded. Meron na siyang sukat. Meron na siyang height. Yan, para ka lang nagdodraw. And then, tamaan mo lang yung gusto mong pakita. Yung contour. Ipapakita na yung sukat. Okay? May question po? May question ba? Kay modify site? Wala po. Nel? Mr. Sino yung kasama natin dito? Mr. Vargas, may tanong? Wala po, sir. Briones. Wala po. Sige. Kung wala, continue nyo lang, no, yung paglagay ng mga puno, shrubs, and so on. Diyan. Hindi na natin isa-isahin, no? And then, may tanong pala ako. Si Mr. Celestial ba ay kapartner nyo, no? Kayong tatlo. Tama ba, Mr. Isidro and Mr. Vargas? Yung last time, sa Archinex ba yan?
Si Sagar po, sir. Si Sagar. Tsaka sino? Ayun po, Vargas. kaming Apo. Hindi si Celestial. Okay. Sige, kung wala nang tanong, save ninyo, no? Pero continue nyo yan, yung mga puno dyan. And then, make sure lang, no? Yung ating formative assessment 3 hanggang 8 ay maliwanag na kung ano yung gagawin. No? Hindi na natin itutuloy itong base plan ninyo. Meaning, yung gagawin ninyo for assessment ay yung two-story with attic na in Mediterranean design style. Pero itong base plan na to ay lagi pa rin natin gagamitin during our online class. And then ang isasubmit nyo na nga for formative assessment 3, 4, 5, 6, 7, and 8 ay yun ang bagong project na yun. So in a way, practice yun eh. So from base plan, ita-transfer natin yung knowledge natin na pag-aralan doon sa two-story with attic. Okay? So dapat nagawa nyo na yan, nagagawa nyo na yan at make sure na nasundan ninyo up until dito sa ating Toposurface. Kopya po. Opo. Yung mga information naman i-send ko na sa inyo, no? Through Canvas, yung ating inbox dyan. Meron naman na yan, no? Na-send ko na. Paki-check nyo mabuti. Kung may malabo, don't forget or don't hesitate to message me. Okay, Doki. Okay, Doki po ba? Opo. Yes po. Opo, sir. Sige, thank you. For week 7, natapos na natin naman, no? Though meron tayong ma-advance ulit for week 8. For week 9, as per our course outline sa CIB, no? And then, may nagpapa-shoutout pala, no? Shoutout kay Mr. Kenneth Paul Lozano, one of my former student yan. Kamusta, Mr. Paul Lozano? Panoorin mo to. Yan. Sinout out na kita ha. Mag-aral kang mabuti. Huwag yung puro akit ng bundok. And then thank you, Miss Briones, Mr. Isidro, Mr. Vargas. Salamat sa time ninyo. Sabi ko sa inyo, I really appreciate that. Kasi mahalaga sa akin yung oras. No? So kahit pa paano nabigyan nyo ako ng konti, okay tayo doon. Bigyan ko kayo plus 5, take pa plus 5. And then, syempre, walang kwenta yung ginawa na naman natin. Lagi natin paulit-ulit sinasabi, no? Walang kwenta kung hindi tayo magpa-practice. Thank you. God bless. Kung natuto ka, share mo naman sa iba para matuto din sila. Bye-bye. Salamat. Thank you, Thank sir. you po. Thank you po, sir.